Naugba ba ang mga interes na ginahatag sa mga digital savings account karon? The answer is yes. If you try to remember guys, mga 20 years ago, or even mga 30 years ago, ang mga conventional banks, kaya na makita nato, like say, BDO, BPI, and all these other banks, dako-dako na sila ginahatag na interest. usahay gani, maka-story sa itong mga ginikana ng interest daw ginahatag sa una, kaya maabot itong mga 10% per annum. Pero karon 0.125% na lang ang ginahatag sa mga conventional banks. So if you look at the history, taas ang ilahang gihatag tunguna, tapos karon kay na ngano man na siya one of the reasons ana is ang marketing strategy para makainganyo sila sa mga tao to deposit their money sa ilahang na bangko is that kailangan sila manghatag enticing na offer in this case katong dako dako na interest and then pag siguro ang panahon na na kaya nila kinahanglan ang mga clients because they have so much cash na sa ilaha ilahan na ng pangitaan ng pamaagi na hinahinayan o baba. Because remember guys, the moment gani kita magdeposita ta o kwarta sa bangko, expense bangko na sa ilahan na part. Because kailangan man sila mohata og o interes at tua. Kung daghan kay sila o depositors, Medyo manlisod sila og apa sa ilahang mga interes na ginapanghatag sa mga tao considering na dako-dako ang atuang madawat. Sa ilaha po na party, have to find ways to loan the money out or to lend the money to businesses, ka ng mga personal loans, car loans, and home loans. Diba? Ano man na ang negosyo sa banko? They are in the business of lending the money na gikan na po sa mga depositors. That is why, kung naugjud na siya ang iyahang interest rates. And kani mga digital savings account, potentially, dara po na siya pa doon. So muna, ang logic nato is that samtang naapani na mga offers, which is para na ako, lucrative siya. Uno bank, manghatag sila 4.25% per annum, tapos daily pa dyan wow. hatag ang interest. Ang own bank po, daily po din lagi na-release ang interest and 6% per annum ha? Wow. Ang ginahatag ka ron. Usahay, makakuha lang ka na, na rate pag time deposit. Pero kani sila, na akong na-mention ng mga, bangko banko, is that daily na sila time deposit. It's just savings account na pwede ni mo ma-withdraw ang kwarta anytime magmahinanglan ka. Samtang naapan ni sila, dili really ba dapat na ito siyang puslan? Safe mga po siya because may na PDIC, naama po eh, regulated mga po sila sa BSP, so there's nothing really to worry about. Para sa iyo unsa ang pinaka-okay na digital savings account? Share your answers in the comment section.